Sa episode na ito mga S-Friend, magbibisita iglesia tayo dito sa St. Joseph the Patriarch Parish Church dito sa bayan ng Aguilar, lalawigan ng Pangasinan. Sabihin nating umayon sa akin ang tadhana. Nang bisitahin ko ang simbahang ito mga S-Friend, makaraan ng halos isang oras ng pagbuhos ng napakalakas na ulan na akala ko'y magpapakancel muli ng ating special feature na ito. Nang sandaling mabisita ko ang St. Joseph the Patriarch Church, kasalukuyang may ginagawa ng mga improvements sa gawing harapan nito at maging sa loob ng lumang kumbento. Dito'y mamamataan ang ginagawang bagong silid na nilalapatan na ng mga puting tiles. Bago ako tumungo sa loob ng mismong simbahan, in-explore ko muna ang lumang kumbento na nasa gawing gilid nito. Sa kasalukuyan, wala na ang dekahoy na terrace nito mga S-Friend, hindi tulad ng mga nakikita nating lumang larawan nito. Tanging natitira na lamang ay ang mga nakausling bahagi ng makakapal na kahoy na minsang naging suporta sa nasabing bahagi ng kumbento. Natapalan man ng palitadang semento pero hindi pa rin maitatago ang mga ladrilyo na animoy sumisilip sa lumang estrukturang ito. Maging ang malaking pintuan nito nakababakasan ng halos 2 siglong pagtanggap sa mga pumapasok rito. Sa loob, bukod sa mararamdaman mo ang kalamigan dala ng pag-uulan sa labas, ay natuklasan kong nagagamit pa rin pala ang unang palapag sapagkat dito matatagpuan ang tanggapan ng parish priest at ang music ministry. Pero sa bahaging ito mga S-Friend, puntahan muna natin ito. Ito papunta siya sa second floor. Yan mga S-Friend, hindi na yan tinatao. Yun nga lang, dahil sa sobrang tagal na, ayan makikita nyo na yung kanyang sira. Tapos umuulan ngayon, yan ang nagiging problema nila. So tumutulo dito. Kaya yan din yung nagpapahina doon sa kahoy na nasa taas. Ito na ngayon yung papasok dun sa second floor sana. Karaniwan nga sa mga napuntahan natin na mga lumang simbahan mga S-Friend at saka yung lumang kumbento na napapasok natin, karaniwan kasi yung mga kumbento na ko-convert na as Catholic school Pero ito,
ginamit nilang pang opisina. So ayan na yung mga kahoy, mga tabla na ano no. Ngunit sa kabila ng isinasagawang pagbabagong bihis sa ilang bahagi ng simbahan, maging sa mga hindi gaanong nabibigyan pa ng atensyon upang ma-restore sa ngayon, ay hindi mo talaga mapipigilan na mamangha sa angking ganda at taglay nitong tibay na siyang magpapatunay na isa rin ito sa mga pinakalumang simbahan sa lalawigan. Nang aking silipin ang kasaysayan ng naturang simbahan, napaka-brief ang kasaysayan na naitala sa mga available online resources. Sinasabi na ang pagkakatatag ng parokyang ito ay hindi sabay sa pagtatag ng mismong munisipalidad ng Aguilar noon. Nang mag-umpisa bilang bayan, sinasabing wala pang sariling pari ang simbahan ng Aguilar noon sapagkat nang sandaling iyon ay hinihintay pa ang itatalagang paring Dominikano rito. Ito ang nagbunsod kung kaya't sinisikap ng kura paroko ng Salasa na ngayon ay bahagi ng Bugalyon na si Padre Juan Vela na magtungo sa Aguilar upang punan ang pangangailangang espiritual ng mga sinaunang residente ng bayan. Sa tala, si Padre Vela ang siyang nanguna at nangasiwa sa pagbuo hanggang sa makumpleto ang kauna-unahang kumbento ng simbahan. Hindi nagtagal ang kanyang pananatili rito dahil tuluyan ng ipwenesto bilang parish priest si Padre Bernardo Torre noong 1808. Si Padre Bernardo Torre ang nanguna sa pagpapatayo ng unang simbahan ng bayan at kung pagbabasehan ang nakapinta sa harapan, 1810 pa umano nang itatag ito. Mababakas sa gawing harap nito ang very intricate design na makikita sa gawing fasad. Taong 1846 nang maumpisahan ni Padre Benito Sanchez Fraga ang pagpapatayo ng Bell Tower. Nang makumpleto daw ang buong simbahan, binasbasa nito agad noong July 4, 1853. Taong 1859 naman, nang simula ng pagsasaayos ng malaking kisame ng simbahan at ito ay sa pangangasiwa ni Padre Lucio Asensio. Sa historical records na ating nakalap, sinasabing ang master carpenter ng panahong iyon na nakilala sa pangalang Maestro Senon ay siya rin palang tumayong master carpenter nang itayo ang simbahan ng Alaminos City sa parehong lalawigan.
Abangan lamang din, S-Friend, ang ating separate episode sa pag-e-explore natin at sa pagtatampok natin sa simbahan ng Alaminos City, kaya dapat tambay lang sa Urbex PH Plakado TV, partikular dito sa Visita Iglesia segment. Pagsapit ng taong 1866, dumating ang malaking kampana ng simbahan. Si Padre Agustin Gallego ang tumanggap nito para sa parokya. Ang isinasagawang proyekto naman para sa Kisame ay natapos ng taong 1867, panahon pa rin ni Padre Gallego. Sa panahon naman ni Padre Juan Cordova, nang tuluyan ng makumpleto ang church tower at ito ay naganap na sa taong 1875. Taong 1879, nang pinapalitan ni Padre Victoriano Garcia Ciano ang bubunga ng simbahan na mula sa materyales na nipa ay naging galvanized iron roofing na ito. Sa pagitan ng 1872 hanggang 1874, sa 3 taong pananatili ni Padre Vicente Stegui bilang curate ng Aguilar, itinayo niya ang isang eskwelahan para sa mga batang kababaihan. Taong 1873 naman, nang pangunahan niya ang paglalagay ng brick walls sa Sementeryo Katoliko ng Bayan na atin ring na-explore kamakailan at itatampok naman natin mga S-Friend sa Sementeryo Series segment, kaya abangan lamang dito sa ating channel. Bukod pa rito, siya rin ang nangasiwa sa pagpapatayo ng high altar sa simbahan sa kanyang huling taon bilang curate. Taong 1877, nang bumili ang simbahan ng Aguilar ng panibagong kampana, habang ang nauna rito ay ipinagawa naman. Naganap ang lahat ng ito sa panahon din ni Padre Victoriano Garcia Ciano. Kung babalikan ang tala ng kasaysayan, sinasabing dating bahagi ng Diocese of Nueva Segovia ang simbahang ito ni San Jose, simula ng itatag bilang parokya noon pang 1808 hanggang sa maitatag ang Diocese of Lingayen noong 1928. Sinasabing si Bishop Leon Maria Guerrero ang naging unang obispo nito, hanggang sa naging bahagi na ng Diocese of Alaminos ang naturang lumang simbahan noong taong 1985 sa ilalim ng pamumuno ni Bishop Jesus Cabrera, na siya ring unang obispo ng Diocese of Alaminos. Ayon sa mga available online research patungkol sa kasaysayan ng Aguilar, sinasabing dati rin itong bahagi ng Binalatongan, ang present-day San Carlos City. Ang sinaunang Aguilar ay sinasabing talahiban at mistulang kagubatan, kung kaya't pinaniniwalaang marami ring mababangis na hayop ang malayang lumilibot-libot sa kalupaan nito. Ang unang residente sa lugar ay sinasabi pa ngang nanggaling sa Lawag at ang mga mismong Pangasinense na nanggaling naman sa Binalatongan. Isang Apo Francisco Zamuco ang unang namuno rito bilang chieftain.
July 16, 1805, nang itatag bilang Independent Civil Political Unit ang Aguilar sa bisa ng inilabas na decree ni Gobernador General Rafael Maria de Aguilar kung saan inihango ang naging pangalan ng bayan. August 1, 1805, nang makarating sa Lingayen ang naturang decree, subalit inabot pa umano ng January 19, 1806 nang tuluyang aprubahan ng Alkalde Mayor ng Pangasinan ang mga natanggap na dokumento. May 9, 1806, nang formal na pinasinayaan ng bayang ito kasabay ng paghalal at pagtatalaga mula sa Alkalde Mayor. Isa si Don Francisco Zamuco ang nabigyan ng posisyon bilang head of the town o Gobernador Silio, habang Teniente Primero o First Lieutenant naman si Don Juan Manguino. Ngunit isinasaad man ng opisyal na tala ng kasaysayan na hinango kay Rafael Maria de Aguilar ang naging ngalan ng bayan. Pinaniniwalaan naman ng mga sinaunang katutubo rito na ang salitang Aguilar ay kumakatawan sa dalawang salita, Agila o Eagle, na siyang palaging namamataang lumilipad-lipad daw sa lugar noong ito ay mapuno pa at maraming matataas na damo at animoy kagubatan. Palagi umano itong dumadapo sa bakuran na kung tawagin daw noon ay alar, na sinasabing lupang may ibinaong kayamanan. Isa umanong tigapagbantay ang naturang agila, paniwala ng mga katutubo. Nang hindi na mamataan ang agila, dito na pinangalanan ang Pook bilang Aguilar ng mga sinaunang katutubo, na kung saan pinagsama nila ang agila at alar. May katotohanan man o wala ang nasabing bersyon ng kasaysayan, hindi naman mapipigilan sa kasalukuyan ang pag-usbong ng bayan mula 5th class to 3rd class municipality, at ito ay dahil sa katatagan ng pananalig at sa basbas na hatid ng kanilang patron saint na si Saint Joseph the Patriarch, na nagdiriwang ng kanyang kapistahan sa tuwing sumasapit ang 19 na araw sa buwan ng Marso. Kung sakaling magbibisita iglesia ka dito sa Pangasinan, huwag mong kalilimutan na isama sa listahan ang St. Joseph the Patriarch Parish Church sa bayan ng Aguilar. More virtual tour and exploration videos coming soon, kaya stay tuned lang dito sa Urbex PH Plakado TV YouTube channel at Facebook page. Once again, maraming salamat sa panonood at pag-share ng videong ito. Ako si Rico Loco, hanggang sa susunod na episode.